A. A. Chest. A. A. Kabiyak din. A. Testing 1, 2. Anong Tabi niyango'y nanundauro, yanotan mamakay na, yataya ay kairuwa. Inako ni kita niko, niyamoa rauna no, iyarairaki, mendoki raminga. Oh yeah.
sekarang banyak kan, pwede kin kuna ya yang tengiroin, asal kan ako nanti. Kami aron ting apong ay, sinakan ako rin special item tuan, sa siya kain te beso, kan ako ayo, kami ba kain beso sa semayan kami na kumuha kay. Imin na yo, sa mga kan ako testimony tuan imin na yo. Katawra ko na rin sa tanong ni Mekin na. Kamrap.
Marapakan biasa bukin kunaya. Angkan sinamakan ako narapat sa rimina si sinamakan ako ara testimony king di iya dia mga tauran da di mga siya na kwento di ngapo ngayon pasangan na natay king. Ngaya nang daraba kaya san bugina gina ba kiyente te testimony me. Ina nang marire ka testimony ba. Egi nang apa ki me. Hati bem kana ko ti me tuan ta tarun. Te ba yera ko tata er ko tangire be ina corona no na. Ayara ba be ki ay gasan te ki. Wangan kana nakarakina te au tataro ai tau ba. Eponi ki akaki ki. Akakaki na au tataro na buna te misinari. Kay i by primary ka iya te itaken paire ki i class 1 na kon 7 no. Kanon na tataro kanne ke ya class 6 ita tataro bugin hunakin te misinari. Mente classic sana ngai ra kan na tinan ka bene re kan te 2000 nen te 2000 ro ya re class 7 ke re men 99 no 2000 no kan ngai ra sa form 1 kan 2001 ang kan ya ka wan kam ya te ne ba to kan ka kaya misnare ki ne ika botawa te ka kin na ta ta re men ki kora ki ono wa ki kan ye bun ta re wa te pasta ki ita ko ba kampun pian ginang kaya misina ya pasta iya ya be meme ke pasta tarai to ike angane tarung kane ne bungin tai tari ro ya ko me ne ye nangane na kai ka kawari ko ro bu ya ime kai dari kia ne ko ra kai ta tai kana sina nui ke no ka skai donte pasta tarai to me ne bungin tai angane ime ta ya kina taru wa yu na ron ki to tirana ri ka ko ro ya ki enang kahat ikatawrawa unian puna ki nangan kana yau kanga kana ari kapinani ne ki oni ye pasin katoa ni ne ki kanga ja kana ki angan ta ya yo ipon sai na men katoa ni bugina ipon pana apa ka ki anan kana te pa ya konan ro ye ro ya puya misnare ki menki class 6 awan nan kana ki ya kamen ta taro ibugin puna kinte misnare nanon dikira-kira kina te nei no ki ina po ninge ye kana ki na po rom ki ka ana metaya kinu ko ki mengai ite metu ane benda ibon ta tare bukin una kinte misnare ki oi garaba te uende ta yo ki ita ko pai pun ka kwa te tataro ki pakana ko pon ta taro ki te bayar ko tangira ko tangira bum to sai te misnare pa te pairas ki ena poni pianen corona no na kana pon no te am tataro antai sia swaki kai pun tain te yuto asna poni te agni pa e kana pun kakawa ki ke pa me to pun na kinte misnari as pa kara ora ni ango ya ke ngai ro ke e poni me to pun na kinte te rana te misnare me pun te pa ya era kuna poni en ke ya kina pa ko tataro bukina pa ko na tangira te mi ngaro ina non nanda ina noni mi ngam ki ko skana ko to wa kana re kona po me te kai e pon kiriaria po akim te kai ki me si te na era ena nang ka te ko ina non te mi ngam mane ki oi mora ri ki te pa ina me ta ya kina te tataro ina non te mi ngaki me na wari ri ki ta kara ki ro ko pasta te tarai to ni karara te akan te ra ko ra wa ki na ko ya te ki ai ya sisra ki ne to ki akatia be ya ora kita be men ki atia be em kana ko tangira pa ko narikin nes ki akatia be ya ki atia be em kana ko na buna te misinari o mata ya banta ya si te be ina ngai ya ke pon si ngai ki ikatia be wa yogi pasta tarai to ina ko ne bungin ta ya ta kune kana ko poni meti awaketa kanga pa ye ya konan ka batini ya te ki awan kana la harai to ba pasta tarai to ki ya ki konan mama ni to wat to no mani ayo ki pai inang ka kai tawat ya san ka korwa kini bugin tirana
Itataro akin na pa. Yari kan kanya tengkai pasta kare bagi pasta tara itu ya kan besin dap. Oh, sakari tahu na kundi testimoni ada sa bagin de ngabong ay awar te tataro ke ang anang bubut yon te tataro. Ay sinakan ako special item sa busya kain pondik. Ayo ay punta kabiyan nan special item sinang nakunda rare. Ara program mari mina ke. Ko katawra ko na ang kanit takadmi bukin nam rare. Am session. Ay sa busya mo kain pondik sa busmayan kami na kumuha kay. Akamda ba kain pondik.
Ông kia khóc cứu đây cô theo về Hồng khả này ai À trong ngã Khi nào cũng thế cái Bé ngã kỳ Ai ta đeo hoài Kinh đà ra Ai cao Tây ni ma Cả ra Cả ra Mungkin na natangira Sa karabaraban ko ya kain pundigi bukin kunaya nang tangiroy. Saro kong kain di tayo yari yari sinang kanako nakon takarimi ba nang kanako ano na ra program. Di tayo era sa butimwaiko takarimi nako ba.
Iya, P7. Detayo inang karabara pangkay. Ya kunana bendikit tiran. Sepangaw nanon ti program ayo. Sepangaw wadi yang anak kangan nakatayan nang atiran. Kapunganan tinan acronym may kaya katakin kapunganan ki roya. Nakoira pa nakunani pupuok. Tiron dikirake. Apun ngay dan kapen pasinaka nga. Nguta tirong-urong, kinisipa tirong-urong, nakon tiyo ta di nanon ti acronym. Kabungan agin ti tayo asina katayen kabunganan ti tayo ka para-para. Tinan acronym kabungan ak pununguwa. Patuwa na ti deka at ti gift, atuwa na ti deka at ti soap. Ay kay tinan meta ti akatagin kadiyok. Panari ki pakaway ikarang ni pipit. Ibugin watagin na narungurungo ni kami ti aswa. Nakoya tadi ro manera. Haki yeya ka nga on suy ro na pen kuna. Nataroy ta kaway. Nugir kagin akong tuya. May mind na si din ako, imetata may kan? Imetata ke? Ay mind na si din ako nakon nara session number 1. Ay tangi dia pasi nakaukiran ti tataro no busmaya tamnin ti aswa. Kaya kami na yayo sa puperagin tataro. Tamero atwar sinakoy nan tamero ang titapa sa iyo. Agi tau rapi kaura me wana ran kunain kapunga na atuya. Nakon nanon me ang kanta nga nuwata am tekan tangiran kameo. Ibugin na tuya pa po ngay datan kami nuwa siding nga utan na mota tuya no nanora tuya. Jawayos kay nano tami meroi penari nira. An ko tay dan takawaya wari kayo penari patakawaya sinakunan kakapayaki ay. An kakapayaki rora ay sinakunan kapunganan ako ay. Ito ni Jesus sinakoy. Amen. Ito ditekan what gift stand for. Ito tira ano na ki diteka at gift nga. Tira ko at gift. Depain tangira. Orang irang karapaya nagi asa ni karawa ni mamira tete kayo pa narigi pakangate pa intangira na koy rora ay kakay na noya ay narigi na koy ta kami awak ngaya ay nakunan na hindi kinakoy ra pa sinawusa pati pa intangira ay puyara ra na koy ngaya yakadiyo kin naronan tete ka ni kiftan ay nanon tete kayo kami na ko tete ka ay awayo pakangate kaway rang tamero tumuan Nji, ito ibugin dirana. Get to know the person. Nga? Iri ki baka nga takaway as katagin ng anak. Temuan, the gift. Ani temuan pa yarang kakawag. Irurang ay na kain tiro hindi kiraki. Ang ay na kapene. Temuan pa yarang kakawag. Ibugin kawaran jomata. Punakataya mo ni kina jomata. Ngaya? Punakataya ni kina jomata. Ako nakatayin ka kaya ang mga hindi tagi mangaya ngaya. Una start me ukuran arom ka nga hindi tagi metyo matane. Kaya ka nga arom numuan ikikina mangaya. Hindi tagi mangaya entero. Inaki me kinuko. Ay na trust inuko kaya na ni me kinuko. Hindi pa yari imina inano na ako kataya ngaya. Tira dabay ye bekarang kakawag inanon temuan stepan. Kuna kangan ni kaida jomatan temuan ba yarang kakawag ngaya. Kuna monwa ki meron kadikian. Amday ta ki mangaya ki amiroro mangaya entero. Ana nang trust ko ay inon ni mekino. Takawawa. Kuna tabiki am teka kuna ni piutap. Am connection mangaya inanon the conversation kinon takakarapakaw. Narandawan ako kung sisirakin na. Awara muso. Ngaya. Kwasa niyain. Takailaman ko yan na muso. Ilaman manim. Ilaman tarim. Akan ni Bega, arang kakawag po kung nasisiragin na jomata baka kuman start may kan o yeron na kurita ki mangaya inanon tiran. Inanon karawagin tirita ki etamero. Ngaya. Ako siya meroro naronan o mga sisiragin na. Kumakuri. Kikuwagi. Kangatiyakin ako
kuna kakayam teka ina kuna nupin choma tari o kuna tay pa ni pegi tekini choma tari o itekina kiri tan ka para kay pang detay ipenin tekini ana kanga te bay na perang kakao ngano ko tete me choma tang ko te tabiki amme na o te bay nang kakawa ki kuno ngungura o kuna taray tapo aki choma ta yay dawawata na yay tapo ay ka irota kiyay yay tabo kay nano ti bubukin ako yay ngaya awan kan de bay anang kakawak kusragin na kuriri ay na po sisag jamata ato ay nakanga ibondirin ko o yagi na pare nakanga tanaw yung mga yin metimen o yagi po ito kain ni sinaw gato tira tinan kakanga kaginakokan ngaya ay kay angay ka ikatiyay kay patinan kawain ibugin katiyan tirano dirita kaya tamero ngeme chama taro kumeruro mangaya idagina ibang kano kumeruro mangaya ayang kakawag pa kunagi tawa muanta karaki tapi tayo ang ay ang kana simena sa buntawan na muanta karaki ayang padiari awari sinagiri ngay da patandan tanung raya kina kara kara kau sina angan chama tantay pena pun inakakarape kau inato ko ngay da tinandi sina ngaya sinadede ini ran ngai kapakaw na pian tapi tayo nga na chama tayo imeruro mangaya o tira tapay kunandik yapon ni misa na ko na pian garo ko yang udun chama do ko nang ngor ya kita nai ngaya pari yapon tawano ko na montiran takarak na nakakatuta nakangayay tuta na takabotaw tuta na kina ko mayan o apos mayay kan mayan o apos mayay metirong-urong erang kakuri kan mayan na pa arang ngunga na no ya pa anang kanu sina kon na kon sipa anatia ka jesu aswangay demisinade koro kong kay kunadide ni da tapay para pasinana ko no sina ko na kon tingapong na ko ya kain da dikiro ngay yata aw sinana kon meruro sinan tataro mga sinana kon dan ngay yata ngay arang sikiro nasa sakarawan niya ngoy ang kantira tapay yakoy sa statue menaya swangya yay kaway na tuwan sa akin ako nan sa akin mo ako ka para o ngayaw patukura kay kiki ako nan kanung ara tapes ako nan kanung ara diri akan nung tiran kasi nakarawa nga natuwan o aswang ayo tira nga natibis na di ako nakoroya tira ngay tapay koroya ayo tapay koroya tay pan nakakaya nga na mas natataro mo tira tapay koroya si tataro mo yaswangya kay sino ko nakon ti tayo katawro amita punta ro maud pas natatar takarangay no ti tayo takarangay no ti tayo inanon awi kay su kayo sinatatar ani na pon kati penako kaway na ti aswa sa tataro na o anang sirawa camp aten camp kantiero enang sirawa enang kaung o siya ta ba Eric si tataro ay ako sinapetiman na jamat tuway kan takatiri ka ay sa katay ngay tuway gi nakangapu na pe mau kupuna ipu puna tiay ne puna ayaro ko angay takatakan tamanep karawain katawraway main ti taydik ato wari yakos na ate yakos ay na kun takatakay tabun pari tita pari aratyo angay internet esigiroy megay at internet free na ayari haruro to korak na kun nimenagi ang giro ko to wari ay mga kapentay yakatete na no na may din na kun tamanep antay takatakay sinano ko ano pa pun sinano ko angay yak yatakatakaran megay yak na may din na ko ngaro ko yakikira gitu waring karo ko yaro ko yag mang kabentay yapon kami auri anat ongi kami auri kumimenan yapon kangaya karoy na petinan kaway kay ayo ikan sibayan ako mi pam makuri yeso kumimena ngay ay mimena ki yang ongi menday iramen nasim yapon sisiragin na pen karawa urita ki mangay o ngay tuwaring ki sisirag yapon nanganay na tapay ay di nga kiyay nasi woman ay temenna temani au karimu o temenna tiaine waririk anaya o irudura tibina ya ka karunga tuwari ngai na kanganga o ya karagina mau kanganga panasuwa tiaine ikabuan pai o ya ka karunga o tira erik ikabuan pai pa sinana imasuwa kamenne o ya puno na paiken ito na nasina o ya ka karunga ikano yan ang imena inanon ng rawawatan o nga iya pundi sinako iya di sinako o ni karo ko iya tak pungkay iya po
O ya penin te kini ana ka ya open tuwe. Tuwe ngwang ki katete ya kan katete. Ya sigla pa yemen nai kai temisinat. Pai mi ngorai mai ngaro ko. Ya open tuwe. O ya penin te kini pain ka pen. Angki nang ina. Atira to pa ya karo ya. Inang kan ka to mai roi me tuwe angki nang ina. Urara pa temisinat pa nang ina. O ya tira kina tangai pan nai ru. Ay ayek. Nai ru ko pan nai ru ko nora mouse. Ay bayar round na pen ka bayar ay pusi pa mo. Hangay sana. Ya ini na pen ako na naus ang kiro ko. Ori nora naus o puna di puni mena di pu itiran puna. Iro ko. O itar ya ki mga penday ya pen itakatakan na naus o ipangapangabuya na megi o naus itik yararan na naus. O ya pun natin na jame terang kaina ya kaina no bukan. Ang kinori ang ki ya ki mga penday. Ya tay pay ka. Ay ka kaina no jame tari. O tiada ba yari jame tari. Yai tirita ke anim nangai angai. Mangai angai. O iya ki mga penday. Ina ko. O iya swang iyo ki ka kurara pa. O yo ginaben ako iya kanjero. Kanjero. Yasan nanganira. Takawai tiaso pa kam nakangando ko iro yo ama tara kam tangi dia pa kam natuwa no aking. Yasan ka tawroyan ako. O anang mina panday. Patin niya how? Yasan ka tawroyan. Nakunti ngapong sinana ko nupuokya. Sinana ko nuwaya na raw, sinana nupuwa na raw, ngayon man sinana ndebe, o sinawusi yan ako ras. Sa karawan na, dumakuri, ayan ako na, ngiya ka di, ay, ako po ko, ayan, no, sagi di, sagi mo di. Ayan mga benday, tabong nga di mina, yakawara na ito, wari. To, ayan ang gubay, ano ko may timis sila. Na may, payi, bunyi, urong-urong ako, yan ang ngupin, mga pari yan, itag mga o tiya tabay, yari, yaswang nga. Taraya. Wahagi ro me pa yera yang wa si yang oya. Kunagi me ye yo kunagi rana. Pachira ako yang oya. Kahapon na rayaw ngayon kain nararo. Kukurein ka na. Amraw wa gigi. Amer amraw wa gigi. Amer. Pachira ako kam na karoy. Sinana ko main turo amraw wa sina weya. Or ngayon man sinanon nakon depe mengi. Pa sinakaroa ang mouse. Yaun duwari etoks. Kamakunan karoy ano ba kamene. Ang ito. Kunagi mene. Ayu asna kore babun ngaida mangi kuna sagi songo ba to tirana sina kai roi kono koye ma ayu to ba sibunde kore no kon patari dangi nanon tuwe nanon kristo to we tira to ba yari kiron ya ka karungwa o tira to ba yari ya kari ya ngai sa karawang gigi anaus sibunsan gigi karawa anaus o sang gigi anaus ona isa sa tero na nabuyo anaraw we ko kapaka kami na anak tau bukin na naus karara kya kana raw atu waring bunti tayo di kari mina aya manangan ya pusi na pa na pa mapuna o akyat na pa dari kira ngay patira bukin na mina ba itaw ba tabaya sinorya kana kamnura titamni kay kunti penan ka tutuwa de pun katiya rawe di Yesu Kristo Yesu tira tabaya eri kena kondingi Pai bukin na pakam ka kandi dimin Kristo pa yey tabay yasan dingin kami Yesu inanon dongorongon na kinana o namma ko din tangira ngaya awan kan ka nga erangin kakawa gidora ngaya yey tete na ay ngaya o tete ka ni ay kun identify the spiritual condition ngiyaro ko asas ba meruro mga roy ngaya meruro roy kan mga ngaya wasi sinakin na o ngitira roy amar yes pa suanga tira maro ya kota naro waro ari angki kota naro ya kota naro ya kota na naro me takanga ngari me na nanon o ya suangi rang kita ngki kamsen bukai o aro ko kain na waro aro kain na umakor o apay ngari ay o suangay ya rano ko nang isipong kay ko buka kiri kan isipong atuway ya pun kaya kaya na ba taw kaya kisipong na ayu tabay ay inang karapay kanjero ari pa ngani ay kampon dia nora ay kamsi ururngay na dakariya amaruro ko na ben dakariya ya kaya na kiki ngana kan bebay kamo ko na ururngay kampon ko mi bebay ay sina ko dakariya kamdo ko nanganay pan nakabaka dakariya iswi tara ang ngana kan nakatuay mangay kangkasinan kuay pabukin apa pu emau akamo ginora ayu anakay anoria ngaya respect na ba aro yan akay ina kondona te misina de ari
Yagiro ko ba na isipong may nako ndona de misina de ari paner inura ko nga akam diyan kami nori ay ko kakarunga de misina de ari at titay ka rimina yaro ko tiran yaro ko de sabi bayde ay inumaiti na tuwari sana ko ay yan mo in ko kini te kuruf ay ali bay karik ay ay ko si tuwayo yak meme yapun ko ta nakanga wari yung nga yan trasinira ngaya medya tabay Eric tabay nang kakawak ngaya sangan na sa katin din na tuta na min tuta na ukandan nga ba dimsina din editan kan waki mangaya baka nga tiniu sero ko nga kay tuta na ka kay etime to tangay kay na antara mauri doro ko ke ko ano me kimatuwa tamana ka nga aro nang kay ino ko mo yung mga ruk adi meme na petuay pari lang daw at tete me punto wayo adi tamaw yapon kita na tiyaro yapon di pakain di sipong ngaya yan ang kanin ani ta pa yan ang kakawak kinakin na naka tiyama ta na pa inanon tuni me kadi me na yay pa ina kana ko meruru ra me ngain tete di ani me kino ko ako nan ko siya nakangay nan na ano ni me awan yam ta din na ko yay ngaya anam tayo ko nang din na ko nang find a way to share the gospel hindi tayo Ini kaya nga na jero ay pakwata ya ba yaw kinakoy mo ya trust no ko ya nang unimi akino ko andi ta yan na spam time ko ta na tangira tiran tuwe diba ina pa nang ko ngai na pa ngana sinanga ngari sabon tangira na tiri yari ya pun mo ina pa chama tayo sabon nang an na pa tira tete ni province metira ki diba nang kakawak sinabon angan tuta na chama tabe iner inakatungi tinan dairi ka naraw ni karuko aki inapun meto roy nano na sangan na peki ka amara ke ka anapun inang suko nang nimngay wakan anda ba nang kakawak ke anda kanya ka ati tiran te meto tiyan tiran te acronym mare gift ngaya I mean te kabenen de tare ti ete bugin tiran take the next step ay tira the next step Onang sisirakin na. Ngayon kan niya sisirakin na tuwari. Tira ang mga, ang kayo tira ang bebait. Ngaya. Kayo ko rin na ipo ko ra. Sinakay ruro ko, tira ang bebait. Ngaya. Unang nga na bebait pa tira na nakaroy. Ngaya. Tuwari, ito ko na bebait tuwari. Yatauroy ni Mede. Yatauroy ni Papesito me po. Ngaya. Nakunando ko na ba jama tari. Amasa nora jama tari. Kukarawa di step ayo yapo niriro ko na ba niriro ko. Ang kanero ko taka bene step ari. Unang ngan na the decision ba nang make. Ay ka ngayon no. Yakaraw tiya ka mo. Yagi mo ran. Kunari kita yang mo yari kimina. Ang kiro mo ri ko ka bene kurokuram nang ka bene kurokuram. On the final decision na ko nang ngan na ba. Am ganda ni nga pa jama dari nang enang nga nga nag nang ira ri rom kita nang pabisito kita ko nakanta ni pa na pabisito. Ay si ka ngayon na. Eto yang mo yari kimina. Ito yung kinagiging gano'n po ko na respect anaran, decision. Ang ngayon ang sigroy. Dito yung ko mga mina. May ako na continue ang mina. Ngayon ka na yung mina. O, dito ba yarik? Sa, kapinubuwa ka yakin dito. Kasukwa. Ha? Esa nun ka to kuray ron na sa kasukwa. Ngayon ito yung kinagigay. Kaparaparaan, tunimek. Tunimek yara nagpa the long chaining. Tumana nga, erag napapaki. Ano na patuwa, iso yung tayo dito yarik. Mga yay kita tay, ako nakaskuan ako yay. Paano inapon ko na ko. Ngay, kaparan ako ang titiya ka ni gift. Ngay, awan ni tiki po ka kay nandamuan kanta nga. Ngay, ikuro tiya no, ayata ko tiya ka na. Anatang roy, yami tiya kantay na ko. Men kakanura. Akam diya na ta, tikaya ka, area na kontimen na, matemen na. Ayota ba yan ang kakawag irora, nga nasinasipato ko. Aratete ni kaway, anakururo, anagi kameraki. Anagi tabiki pega energi tubuak kita tabay inakadiga takanga ngay akan ni pega skawngaki inanon utakin tinongorong erori sinanakon ta kabenen kanta nga tideka the soap ayo na nang sigiroy na ko kan ayo si kawam din na ko yung jamata ngay the soap arom nguna sipa tideka ba rin tapitay ngay da kan tiron dikirak kami di kanto ron dikirak, ayo to ba yan ang kakawak. Ngay, am na-connect si me, ramin ron dikirak.
Kam na kinayo, kam na kaidiya. Ngaya, anda pa yan ang kawag rumi kan doon dikirak. Kam na kaidiya nakon tiran, nakon tubuputag doon dikirak. The soap ngan ito ibukin tiran at temuan scripture. Ngaya, harum kuna na pasi. Isipa de tiaka. Ngaya, tapi tay ngaya sabun kapin ran. Kapara-para gitu ondiri pai para paspon suai kakoroya. Ayo kawain erang nuadedek. Temuan the soap ito yes ibukin scripture kaya nateka Yesua ngaya wa ito ba yung kakawak kuna wari ka nateka Yesua kuna rini nateka Yesua kuna kapeni amtay nuwari yon on katayan kakai pega kunori on nukeri pa tira pega teka na kuna kota kumon na nateka Yesua awan ito ba yung kakawak ako nakaidi ang natitataro ngaya takawawa kuna observe kaya kuna ito yung observation ngaya kuna katayan Nooto tete kamuan, patira tapa ya tete kinaki, tirongorongwan, tira enanon kintin, tirongorongwan, tira tapa ya eriki, inanon tirongorongwan, o tira tirongorongo, eka nga erengin, diana ko kokongorana, inanon tirongorongwan, ani te yon di observation ngaya, ang ano ko po nga na, tinanimete tayo, naron, takatuto tuwa na, ngaya, tapos katuto tuwa na, o sana tikibuwe, tapos sinasipaya tirongorong ayo tapos sana are John 3:16 nakan ko John 3:16 ngaya patang iriya amata Yesu anchero arianga nasina ya nadikitemen nagi pe yer peyang nagimete ni oni mekinna manari ke rona temewari akito anakona tirongorong ayo kuna kataya tira roy etekina kinon tirongorong ayo Aya, pada yu kuna sipa. Ayu arom kuna sipa tete. Tirongorong ayu kota na tangira Yesua. Tirongorong ayu tete us, ande tete ka Yesu tete Yesu ka in kota. Ngaya, ana tangira Yesua. Ngaya. Patya to ba yerik, yete men na chome ter rome. Ngaya. Ira rome roy pe mengongo. Ditangira, ari ina mekin na inano na ngaya. O tira to ba ye inang stand out men tirongorongwan. Ana tangira Yesua. Aya kia tokina. Ngaya. Ditangira ari tiakapi. Ngaya. Ani to ba ye kuna focus yam dan am sipa. Yon tirongorongwan. Ngaya. Akan be garang kakawak inanon tirongorong ade. Ada kuna karoy am sipa. Kuna katay mo ni kinapantay chome tani tete. Tira to ba ye ri kinon tirongorong. O tira tirongorong. Eragin ko kongora. Inanon titayan pakan siya main point ako na spy na konjeran na konjame taro ko na tete mangay ay mina hey ede bukin tira ti apply kiti application ngay kunang spy yang kan kunaka wasa nori apon ngay datan pure ngay ro yome te sirang sagi kororoy o wasa nora na te ka Yesu ngay sagi kororoy mengaya na tangiran kisin enta kai pengan ki iya ngatame na ngaya pename te bukira on pun taraya tapi tayo ama tapon tataray rene nanti aku peria osan nori kai Yesua ingan ki sibure ingan ki sera met Yesua kana sukiria ay pun ti meto na bentangin dira ko apply na ko ina ay ko swanga tay nang karawawata na nom pun kasukuyo amata nigitete ibukim niyakaridian si bukim me ko na uringa Pati Yesua itangido ko. Ngaya, ana ni wali ni karo ko sipa yari inang kora na konja mata. Aku uta na tangida Yesua na koina. Ngaya, aku kaya taro na anayang ari mena inano na ari rawawa tayo. Ata kapen, tiran. Tataro met yaw mataan. Kukuring ka na si tataro kasi siya sa pati rungurung ayo. Sinatataro ng karapato uya pa ngaya sa sipatay ngaya tangidira Yesua. Nang maririk yam sipa medyo amet erang maririk. Ngaya. Ako tataro na ngaya. O tataro ni karapati Yesua. Ndirongorong. Ibukin pegi. Kam kosi ya kiapun ko may rumi. Ngaya. Awan kanga tiriri ya waririk. Nakoy rande tayo. Ibukin tiran kabungan akin ti acronym mariti gift. The soap method. Mangkana kampuntangin na tiran ami kopi. Yon na iyo pakam kan karikya, makai kawaray ngaya, kaya makai karikya, ngarin na.
Tapos ngayon, o kantan nga pati diri awadi kayo. Ina nangipupo na ko imi kain tiroro. Ngayon kapen. Sinakapay. Sa kahit na kundi, alam mo sinari na, ipukinti. Si pangano, o kanta nga ba, pero hindi kita na kawayo, rili, kana ko ito misinari. Sa atong hari kaiman, ako nari. Ayan. Po to. Ang kanya sinanakon dirari. Alam mo na, program rin yun, sa sabi naman direk askarang ko kuna tuwan I mean tiyan at tuntura kama kangainan sina ko ba anak ko mi Sabbath School de ni tiro yo ni staken sa busi ba kama ben direk kama kana ko na ba mi kuna mi tuwan na kampen pas ni gaben ben de yo ireke kama katon na ko nami kamna pa ante at tuntura kama karawraw nan sinakon nga ngay nukon nami sarili papan kita ba ay si kante at tuntura tayo kama kangay na nukon nami sarili ano ko lang ngay ate kabara ate at tuntura pa fan ta kama kangay na nukon de itiro may giba kamawak mga iyo. Ang ira kain te yuto, kain te takarisa sa sugay. Sinawagin ako na rin, kamapen ng takatakatayak. Ang kaya, sa roon na program na rin de,
kete When we think about marriage, we think about many things. kana siya ngo te taka te mare a siya ngo ibaya ikarang ni mas We learned last night that marriage is God's idea. si marorogin ng kebong te mare pon na nakanta nga tiaswa And when we look at marriage, ang kanastara te yin we cannot improve unless we look at God's method. sa kikunan katamarohan ni karukwa as sa tamo ari mayroon tiatwa. There are some cultural ways in which we get married Yay ka nga tayo ni kachay naron kariken aron te yin that may be very good tapon nangin tamarwa in our eyes. naratara But when we look at God's ways, ang kanastara na tara tiatwa they may conflict. anaban kauntaba. And therefore, we have to abandon those cultural and God's culture. Ang ayano nga siriyay ni maninga tayo ni katiyakan ano po si mayari mayroon tiatwa. So we're going to start Sariya ni mo na. law of priority. Tesuay bugin ka nga rin imuani pay. This is a very important law. Ayo tetuay mo ang tira ni kakawak. Genesis 2:24. Kari ka ni bay wawa kimuna awa. For this reason, a man will leave his father, Ayo bugin ang kay Yamata nakita na tamana. his mother, Masina na. and cleave to this wife. Ayon na nim mabuna. So to these two, Paay ka woman na ikay. no other person is important but themselves, boy and a girl. Agirigirigia aka nga nakakawag na yawa kayo. Pasiya rin mani atin. As he places priority, this girl comes first or this man comes first. Ang kaya ka nakuha na mo ni bay. Pati mani ero ko rin mo. Kitay nero ko rin mo. So, you know, when we are in a family, we are close. Father, mother, and the children. Esa narawsu. Asirangin dyan na. Tama, tesina awatay. But there comes a time when the boy said, Dad, I love this girl very much. May narako tita yan nakangay na kunta karot. Tuwari te mani. Dari, yatangira tiya ini ay. I love this man very much. Kita nakangay ni rin tiya ini. Yatangira te mani ay. To them, the only priority there is themselves. Boy has the girl as priority in his life, and the girl the same. Ay, ari te ba kakawag. Bangkanero ko tita yay. Yakakawag kanya ba? Anya mo ni bay. Ari te mani. Ari tiya ini. Nakon te mani. Te mani nakon tiya ini. If somebody else is more important than her, from the man, then that marriage won't last. Kanon na bayiri kaya kakawagi. Dari kin na rin te mani ari. Kaya iri tiya ini ari. Ati ka giniyay nane. Enaki ko nan tiya mato. This is where we need to consider as parents. Ano bugin ang kay Syria ikangan nangin mo ni bayayo karo. Leave all the freedom for this boy and this girl to be able to fellowship together. Angat siya naman tanong ko iya. Nas ba anak ko na ni nim siya ni doyan kaya asa ni karigaya kanta ni nga bana yen. In many marriages, Dayan niya na igaring mais. that marriage don't last because they have another part-time. The boy have a part-time, maybe a girlfriend. Angin te diyan yaki basin nangin nababagin ako ba ngaya tewari te mani kanire diyan mga yay kanga na maguriya ikokuro di kidari kinari pon oy na maguri ke tabi ya kakawag kay Maybe his work is more important than her. pataw na maguriya kakawag kini kinakon ne yere diyan. So that marriage won't be successful. Ano bugin ang kay tiyay nanya kikunan nangin tamaro. This first law comes into play. Priority. Mayari ayo te mo siya kakawag mani kene e mo ne pay mo bumi. This only happens when they leave each other. Parents from the boy and the parents from the girl. Ayo sirigin kana upon kita na roy tamam ang kwete no kita na roy snam. Akia akanga ena mga rit na kwayo. This law priority says that they will sacrifice for each other. Tekagin tuayo ay kanta ni nga ay ba anak ko na kangan nangangayay boniro ay maranaya. You know, Ephesians chapter 5:25 says, husbands, love your wife as you love yourself. Ano to tebogay yaba to temako ni mawa
Tangiriya bumi. Nayaran tangiram. No one hurt his own body. Age teman na ako na mga punika mara karapatan. Sometimes I would be nailing something. Kanda ba tayo ay iban nera na tapay tuwan? And I miss the nail Yakiro ko wama yon tenera. and I hit my thumb. Ay na konde ba tapon wayo. I throw the hammer. Ay karon ako tama. I suck my toe. Ay ban nang intanay bugin bawagi abo. But I never said, get me the broom. Ma anya tapay yarik. Maybe I'm going to smack my eyes. Patakan na nang ano yan nagawa Because he didn't see Hindi nga. well. He didn't see well. para ay mera kita pun baw. No, because I love my body. Mari bugin ba itangira dapat tahu. Husbands, love your wife like you love yourself. Awan yang kan kana kuata timbara gari irigin dapatam kunata na ba ari na rigin ako. If there is anyone more important to you, it's her. Kana yiri kitaman na rang ni kakawa kirigin na yiri boom kituwari boom boy siya kan na kakawa. You'll give your life for her. Kwasan na nga meron mo ibugina. You'll sacrifice Kuangang kwe your time, amtay your money, amane. and everything you can do because she's priority. Araya ka ni bahin ako ibugina ba iPhone nan ari ka nga iPhone mo ni bahin nanom. You'll spend time talking with her. Kapani amtay tata mga iya. You won't be able to just leave her. Tay ka nga kumaman nga taka na ni kasi ko iPhone ni Rona. Your energy will be given to her. Kora Maria nang anak ko ina. You'll help out in the chores, work at home. Ngayari buka tema kurin tema nga. You'll give her money. Ang anak tema ni pacay ni tatanya Because she is priority. Anak She te is bayaran priority. Anak te bayaran ni mo ni bayaran ni kakawak. You know, there is a rule about money for the ladies. Yay ya tarata kina tuwa ka nga yai tesu ay bukin tema ni buki yain ni. First rule, Tema ni bay give her money. hanga tema ni ako ina. Rule number 2, Number 1 always give her money. ano ba nanganganar ba tema ni? Rule number 3, don't forget to give her money. Tsaka tinuwa ni bayaran ni kakawak. Punta yung mani nga na ba? Para po siya ni mamatin na ron na. Tema ni. Number 4, Number 1 give her money before she asks. ayan na ba kan? Wapon na kan na ba? Imayan na suwa. Ako po. Ayan na tema ni. And number 5, Number 5 give her money, don't ask for the change. Ano ka na tema ni? Tayo mga suwa nga ba? Inga tinikira kaya nga nikira tema ni hari. You give her $20 Wangan na wabuit dara. to buy something only $11. Paya nakabuhat pa itipi matuwa Don't dara ask po. for the $9 change. Don't ask. Tayo mga suwa nga rin wawat dara. Paya kami ni Pena na. To avoid that, you go and buy it yourself. Don't give it to the wife. Ayaro yan. Okay? So, Ay- because when you ask for the change, you don't trust your wife. Ayan. Kuna po diyan. Karawan. Balik. Dapat tayo. Huwag ko naman kinabum. That she will not going to use the money wisely. Parang ka na kuha ko naman kinay. Bugin kabungan nakin tema ni. So, always give her money. Ayari. Hingin ko kung naman kinay kuha. Angan na tema tayo na. Oh, mo ang tirayin kukuray jay ni Rijay. What do you see from her, expect from her? Tirari ka ako nataraya. Ako nakantaling ngayon mayroon na. Kung na po yung sikaw kukuray. Regard her as beautiful, Taraya pa. Iputo na yun eh. very loving. Jay na. Babay na tatangiran tayo na ko. One lady asked the husband, "Hey, how you describe me?" The wife said, "Dad, honey, how you describe me?" Nire-jay na nakon buna. Now, kanga tirataraki urom. And he said, A, B, C, D, E, F, G, H. Oh, Ata ko tuwari ito man. what does it mean? H to kim. Ata ko nire-jay na. Tira, ano na? And A is for attractive. Hey, bugin na ako po ng B, kasika. B for beautiful. Kurang na po ito na yun eh. C, cute. Kanga yun na kanga kiatara. Aron tarakim. D, delicate. Kanga kurangin ni kakuro. Pakanga irang kakuro tarakim. H is, what? Oh, E. Mga putang ina, nakamura-pura. E. E. Adorable. Ayan, Adequate. ayan, kanga tiyama tayo kanga irang kaya F. kakamari akong tabi. Fashionable. Kaya ko nang sikiro ay tarakin. And said fashionable for F. Ah,
Damata kanga yay ronat. Oh, Tinanon damata. oh, that's beautiful. But what about IJK? Ata ko tuwet. Ita ko na yay. Oh, tirang kanya no nakin nari. IJK. Tari kamabon ko rin na. And he said, well, I just kidding. Ita ko tuwayo. Kanga iboni mani kangare. This should be the case. We need to put our wives, our husband, as priority. Ayo kanya tsaka hanga. Kanga na patay sa mga pun kakami ni Bahia Bura. Siriyay ni mo ni Bahia tayo na. You know, our wife is more than just a house Kuno girl, kuno ah more than a house girl. kuno ra boom kanga siya kanga sa maguri kanga si Jay na sa They do a lot of things at home. Akaroy maguri garang na Women do very little. ngayon man si karoy bay kanang warirek. When you wake up in the morning, the mother already there, wake up, cooking the breakfast, the lunch for the kids. Kana mo ni ngabong nire Jay na kamanusin nukuka katawra kay ngabong. And then thinking about the laundry, cleaning the house, and caring for the baby. Ay ngayon ni wasa kaysa kananon te dumay tabiagin na Jay. And for us men, we must regard our wives as praises because they are the heartbeat of the home. Ay ngayon kanan ngayon man siriyay kangan nang nabuyara ke buram na yakanta ni ngayo manano yayo ba ari ke batan kay te moyang nga. You must regard her as the most important person in our house. Kuriyain taraya ba takabani ni kakawag inanon te moyang ang kwete mane. I don't know about in Kiribati, Yagataya but in ikiribas Fiji, May busy. when the wife is away, kanay nakono ko Jay. maybe 1 or 2 days, Tapong ginagawa pong the house is in a mess. adaw sari ka ngaya Korea na bawan The mo. clothes everywhere in the house. Tinahin kuni ka yay punte wataro nan. The dish is not washed. Aban kangan mani pinu tinahin pa The ita. pot is left unwashed as well. Aban insu ko tinahin ba. Maybe different from the Kiribati men. Ngayon man ikiribas si We punan were ko. very neat because when the wife goes, everything still functions. Apon nan naro ari ki ngayon kain mayag. Eno kono ko te kain na ba. Sabon kay sa gina ba sim mako. But in Fiji, you know, we regard them as, but so often we don't show that to them. Awan ang kanay busy. Yakirang kakarawag ya yabon ang kanano ang ngayon. We should tell them always Siriya intuang iyan tayo nako. that she's the very oxygen that you breathe, man. Kangayon tiyang ari koy kay kenari. Yaki maung po yarara. Eh? Without her, you will be unconscious. Panganaki ang ngaya. Ang kanne. Enari ki pakanga. Itagi narit. Tajarara rin tiyaka kaji. So that's the first law. Oxygen. Tiyang ari koy kay kenari rang tamarwa. Siya kahit arana tiyang ari buwak kaki. Ika para uburin na utaya kari timang. Pasya pa tiyang ari buwak. The second law, Nakauwan siya. the law of pursuit, chasing after. Ayong kanne rin ka nga. Tisway bugin ka nga ti Rimuyana. Kaya na. Ukura na. The Bible says, for this reason, a man will leave his father and his mother and then chase. Awan ang kan, ikangay te para man ayo adama ta kita na buna. Man kita na buna inanim na buna ma enariyay dimuyaki. You know, when we were dating Kunori ang kanakanga sa kakarikitay. as boyfriends and girlfriends, Turo ngay dati ni mani wa dai nai ne. we do everything to win her. Si Ben ni koroy bahin ka ba ni kangan karawa kanga ti kanga ina naki na ron ay. We go out to do everything to win her. Kanga pun si jakan taraki ron ni yeri bangko nari sarangin da. Gi kanga jakagan. We give money. Sangat mani. We provide food. Sangat jamarake. Sometimes we spend most of our time with her. Sarang ka ba ni aratay mangaya. And then finally she was able to come to outside and want to get married. Oy, yarang ni pa kanon ni ring ki baba ni tay mangaya ya pa ni kan hi ko bay ay punti ka ra ngay ron tu wa ya kan si kuda kina. Now, the great danger for us men, Mangaya re punti pa yarang kami ako ngay ruram man. we do not do anymore when we get married. Paya ki siguro ay ki ngay ka si punik sige ki na jay na ya inge sa yin mangaya asa man nga napatakan na ki. The time that we spend with her before getting married is not seen. We don't know, no longer spend time with her.
Amtay ko nang kakabani, amtay matsay ni Ari kangay mani ni mga kakway ni mga yakwag ay jakan busina kong koy. The little things that we do to win her heart, we do not do now when we get married. Aru-arum kangan katayin kakasi kanon ni Yere, kakway ni mga ya, kwaki karoy. To keep the marriage on track. Kanaro na po ko nakatima to ati nanyan tayo na ko. The second law is very important. Saka uwan siya mo ni kakawag. Already when you win her to get married, you must continue that good little deeds to her. Payag yung kwasan karoy, mga rimi karoy riki. Karoy riki, payag yung uwan riki. Ari kang kwasan nangin kakaroy may mahin. In short, continue the romance. Aka nga kawari riki yan ha. Rita kiyon. Tsakanta ni nga rin tamarwa. Hindi rita kong kangan. Tirang kayo to romantic ni kiribas. Kangat, tsakay tatahan niya si Kiroy. Kangat yung kagana ki. I used to hear a song Ayay to wana. when I grew up. Ayay to wana tiyari ng gay band. Ni Roy. And the girl says, do the things you used to do. Ayat ako takan tiyari ni Ari. And Karawat say na the pa yara ko tima to ni kakaroy. And say the things you used to say. At tekini bayag ako santa tekini. No, before we get married, we speak very well. Oh, honey, and da-da-da, and sweet talk. O yan ang kanay man siya nawapan niya kakinta kakwara na niya pa kangayron sinang ngari kangayero ang ketok ay taray dam kangayran si ang gigay kukupon. But when we get married, we forget. We don't smile to her. We just walk past, but not like before. Ayan ang kan ang kakwaya ni mga ya kwamani nga nabatakan ni bahaya ki ipon nang tatagi ni tawari te manin ako buwan na baka kinta kakan. The remark this lady said, oh no, Pastor, honeymoon is over and everything is terrible. Ayat ako ni si tabo may yan ako roirin ka nga tarakin na makainari ka nga irang takiya siya po makabubuan tayo siya kakin makiyay. Law of pursuit. Awan ang kan desuay bukin ka nga rimiyan kaya no karawan te pa yara ko ti metua isan kakaroyan may main. I'd like us to watch how we look. Ay kan ang anina te kantan ngayon na ri aron mara kira matarara. Because those things were something that attracted her to you or you to her. Ay kay bagay ka ngayon tapatay ka akasikira mayroon te wari te manin na kontiyay ni ano iri jay ni na konti manin. You'll keep on contacting her. Ako ti metuan data ki mangaya When you have a phone, kanayam taripon. always ring her up. Ako ti metuan Always taripon. ring him up. Ako ti metuan ko jay taripon. Continue those little moments that you used to have before getting married. Kan ti po inamtayin tatariponin ti po inabon ti po inabamtayin ki kwayen tataripon na kun raman. So when he goes away, Pangkanen ako na ko. you're not worried whether he will be ringing another lady. Pane yan na yatay ako bundi dimuin raman yung tatariponi apato gina. Kwa kita tatariponi ako na ko pero kay mga punta tatariponi giron teman. Or ringing another man. Kita ay mga tatariponi giron teman na teman ke teman na jay ne. Because you continue to do the things that you used to do that won her heart. Pare ano po gina kuri hindi tahanak wari. Diyan kakaroy may maina. Pare ata ni yay. Ay rin anak ko mga kata ni yay nantay. The third law, Takatinua. law of partnership. This why bugin teritak. When the Bible says, they shall be one. Getagin na tayo para ay nasi tewana. So that is very important to Ani rin regard gawag. each other as one. Pa sinatara timeong tanga pa si tewana. She's one with you. Kung si tewana mangkoy. The mathematics of marriage is 1 plus 1 equals 1. 1. Anang kan. Hindi met. Hindi yin. Tewana ko siya met tewana. Si tapo met tewana. Kaburi ana You minato. own each other. Pare ngwa ko pay pay ron na rite manna. No longer 2, but 1. Ay sagi woman by te manna. That's what the Bible says. Awani bugin na They na shall be one flesh. Atagin na tayo para awanari ki ba si tei di kona. Therefore, in marriage, you must regard him or her as your partner. Pangayan bugin ang kaning kitiyin. Kubundi ay tara siya inihan. Pasi tawa ng kwe mangaya. You must share the leadership in the home. Eri ni bora yaron sa kaidin te mayanga.
when you deal with training the child or the children, you must offer equal platform. Said you can control, teach our children. Ngayon ang kanero ko tan tiniri yan de mawi akaro bugyan na siya na si aron aron ta kaidiri. There are some troubles today because when women come, he comes with 2 children. Yung kay ta nga do na barang kanano bayro ko tay na ino ko may woman. Or man Ade. comes with 1 child. Ito aro ko ma teman na na sina teman. And when the man wants to correct the wife's children, the wife gets angry. Arang ke kangay na inakata kin tenas ari teman na ani ari tay neun. If the wife wants to correct the husband's child, the wife or the husband gets angry. Ani ari tay ng kanao pa teman inakata na siniri tay kakakinan aben ni kay nun. Remember this. Kanaw ring ayo. You must give freedom to your husband to correct your daughter if you're bringing 2 daughters to the marriage. Awan ng kanaan na ba? Uwasya, woman na sim, katiman na sim, kariyaya, ari boom, by ina, kaya na ba, on, nikasis yon, ari na sim. If the wife comes and get another man to be husband, bringing a daughter, give the husband the freedom to teach your daughter. Awan nga na bang kuya ni Jay, nang kanina sim, ako idea, nakunin mo yung manibuan, kariyaya, tuwari boom, pa, nakasiya na ba na sim. That is partnership. Awan ng kanya, ito nga ba? You together Direct. teach the children. Kaya kangati-kanta nga, anak ko na nagabakay na kanta nga may mani. And Siya that yung is kangani ko that's a tag-situar. challenge when you have divorce and then you take in another lady or another man with their children. Ani kangati kaya na kung tapos yari rin naroon tiraure. You must give them the freedom to teach your child or children. Nangalang kanon na ba, yay tiraure, yay tayin, ay pa nga po yung sito na. Naroon ko, kung mga rita mga Right from the start, when the divorced wife is dating another man, At ang tapos tayo kayo, mari, kanon na ba, imuha, waginan, tiraure yun, maroon mga, anawagi, tuwari man na kunti, man na jay, nakajay na kunti man. she doesn't think about her children, Tapos tayo, yawag ba, niyang uya na sina. just talking romantically with the new husband. Ewan si tagini na babae ka ngayon ng kakausinan na kon And buna. sometimes when the children come, the husband don't accept. Ang tamatay ang gyar ko atay kaya to The wife should first of all think about the children. dahil ne kitibuan ni riya mo ni bay yang yata yakan. Ask the men, Ang ngayon na ba ni dunduwar de man. I'm coming with 2 of my children. Ay ko ma woman nasu. If you accept us, Kana ko Then- musimayra then we can continue with the story, the telling stories. ang kanya sina ko nanday sina ko kanya kana ko musimayra You naroon. must tell that right from the start. Kung riya ni po ni karawan tay kinanin temuan tay ako na kosa patirari men ay room. I'm coming with a package. Yan ako maingay ma tuwan au pagis. If you can accept the package, then we can continue. Kanano pa Talking. musimayra kanon na upagis ay kay ang kanya sinari sina ko. But Mga if you don't, I'll find another man. ang kanan na po kag musimay kanon na ubagay say kaya tarari ya sinag baris kaya sinataka bangko eh. But some women don't worry about the package. They just worry about themselves. Ma dapat ya sa giba niyang ya kanuan nara. Ara paket ya kay ma si ba niyang wa bon si rora. So when the wife comes with the 2 children, the man is surprised. Ayo ning gero ko kangati niyari man na sinagi woman na demani ko para. Maybe reluctant to continue with the romance. Ay amuan na bakangan mo si buwa karon na reka. Remember, this is law of partnership. Uri nga bare ayo na ba swan tritaki. Kuna busimaya are may mayna. Aka na ko busimaya may mayna. Ape na bakangan nang ni ko kuray na kun nagimina. Sometimes in the family, Dapat tayo hindi uso. we always want to think of ourselves. Dapat tayo hindi uso si Bon siyang way po ni Rora. This is my towel. Ayaw po na utara. This is my pillow. Ayaw po nuningaw. That's not really good practice. Remember, Kaya ginang dari yan, uring nga. how about the blanket? Oh, Sir. no, 1 blanket. For both of us, the blanket, not 2. But other things we said, mine, mine, mine. Warang kanan na ba sito wana rabunara? We'll continue with the last Sito wana law rabunara, awak kita bewa. of purity.
Ada katinuang kan na iyo kang at desuay bukin teisak. Genesis 2:25. Kari kan bawo The melmawa. Bible says they were naked, male and female, and they were not ashamed. Demoni kari kiba ya ada kini kipate mani ati ini abebe kan ke ake karabaya awaki meme. When they sinned, they were ashamed. Angge ambure awa meme. They sowed leaves. Awa isui ban aroka. In marriage, De yin there is only one. si do wana. I will be talking on more about married life maybe next Sabbath. Ana dada yon kang aron kan nere te meong tanga. Man, Nakon te tabas na ro. when we talk about the needs of men and women. Nkana sa maroro kinari. Tirari kay nano ya te mane. Tirari kay nano ya chaine. But for this law of purity, we need to be pure. Ma ndesu ayo edagina kisiriai ni siaki. And men Kana tara te banda de ini ang kwa nakangaya din ako na bantakatan nga de groy. maybe the wife is not providing for her, for his need. Kata ni ini aki kata A very important topic that I will be taking next week. teka gin maro ayo na maro All of you wakin are na married, nako don't miss that topic. tay katayan yang oya pa How kana to kiro. keep our marriage pure. Sinakanga negative to ara yin ba na isak. Meaning we need to be close to each other Ano na sinariyangin tenay marinara. and fulfill each other's needs Asinariya ni kakuroy bukin na kiskay na noy imarinara. to prevent us from looking outside. Kamana saki kakuroy na nun na kanya wani enako na nanganida te kanta ng egirori basi na mga tarari It's very siya. important to be close to each other. Ayari ka basi na nim doy tawawa. Okay? And we need not to hide anything. Asinaki karabay bahay ni kabanam. Reveal everything, Kasi bahay ni kabanam. even before we get married. Idigi main te yin. I hope all these 4 laws will be taken into account. Ako kanta nga pasuway ka way kay sadan dinanoin kay roy o taray roy. A law of priority, Desway bukin te mo ni bay. a law of pursuit. Desway bukin ni muya kinakon na When we rekwasa talk ka roy. about pursuit means keep on the romance. Katay katima to akarawa rekwasa. What you used to do before you get married, continue to do that. Tiraro ko akaroy main na ko yin. Kun karoy na bangke ko yin. Say those kind words. Kana ko nang tatagin ari. Do those kind deeds. Karoy na ba maguri na ko Share your yin. time. Kasi paro yan tay. Because that is very important to keep her in love with you. Paano tibaya ko na katima to ayan na And then there's this law of partnership. ang kan desway bukin teritak. No longer 2 but 1. Ay sagwa man pataman na. And finally, the law of purity. At katinu takawat desway bukin tisak. If you read on God's word, you'll be pure. Ang kanaro na pa. Wala ka na tayo desway. If you pray to there will be a new level of marriage life in the couples that are listening to me now. Ako ang tanong ang kanya ba eh. Eric ang kanya ka teriri ya kawa kinakoy na kaya kisa siya niya sa tayo kawa ka rin niya marinara nora kinipay kaway kay pasin na tima to ni mawakini. May God bless us. Kaya tuwa ng kabayayra. Irake, yan kau dah niyain, ibu kita ngai irake, sayin, ibu kita ngai irake, aki yan kau ini mga aki yain, ke? Na dia inti matuang kanya ti yain, as kona nori bayi ka, asan tayo na kinanon tayo ay karing tamaro, ke? Dapat Pastor Tuan, asa mang kakatayo na ko yaratan kay Riri. Thank you very much, Pastor Tuan, for the message this morning again.
And now we give this time for those who are organizing the program this Sabbath. Thank you very much. Eraba kanuan na association de arakes pigayo. Pero ngayon de tuan the program taro de trai. Tumusirawa ke? Sinamusirawa me soy para trai. Pun di meto na trai. Sila mga pinin ka school kay ay ano ko na kan de tuan service. Sinamusirawa itiran de buina. Ay mga pinin ikot kay sa mga kanakwara tuan service. Kamda ba sa mga pinin ka school itiran de buina. Pandebe de